Sabi ni mo, the province is prepared or is always willing nga mag-support sa inyong mga various activities. As a matter of fact, you are in advantage position among mga NCIPs because we have our own mandatory representatives sa Sangguniang Panlalawigan. Ang Muslim Filipinos wala. So, I suggest that be active in your activities and do not hesitate. Doon raman taliya. Narabot ako, saklang. Ha? So that you'll have more activities because it is very fair kung atong yung matabagagdaghan ang atong igsoon mga Indigenous people. Makita niyo ang Muslims naghang activities and they have always asked for our they always consult to us and they ask our help. So, Sam, salamat kayo sa presentation. I'd like to call on Norma Rivera, the Honorable Norma Rivera of the Sangguniang Panlalawigan by Norma Rivera of the Blaan Tribe. Mayong bukod sa tanan. Wadyo ko magdahong naghihatag ng gobernador sa tuwaro niya ang papel niya. But anyway, at the outset, I would like to strongly commend the leadership of our beloved Governor Davao del Sur. Aminin niyo, the Governor of Davao del Sur possess a servant leadership qualities as what John Maxwell said. Nga ang usa ka leader nga nag-possess sa usa ka servant leadership qualities, mahal niya ang mga marginalized sector. Papalakpakan si Governor. Because the mandate that rested upon the shoulder of our Governor to bring the government more closer to the heart of the marginalized sector, the less fortunate people, iyahang natuman. And that is also the ordinance coming from God. I know that our beloved Governor, with his family, the Vice Governor, the Congresswoman, sa tanan ng mga Sangguniang Panlalawigan, sa atong mga head of offices na they are very strongly supporting the Indigenous cultural communities. Dako kayo ang among pagpasalamat sa inyong tanan. Especially to the crisis na naabot sa amuang community. Not to mention the Kapatagan case. I really vouch and I'm very proud sa kumakaumanan, ilabi na sa atong ang BC Gobernador. Nagipakita yun niya ang strong support and they fully recognize the right of the Indigenous peoples to implement ang full recognition of the ancestral domain be given to the Indigenous peoples. Hindi na mo na malimtan hangtod sa katapusang budlo sa among kinabuhi because our fight is your fight. In terms of development, the beloved Governor wala ni naulahi. Anong ingon ni Presidente sa una way back 2018, February 1, sa Mindanao IP Leader Summit, which was, I was one of the facilitator during that time. Ingon siya, kamo nga mga luman, wa mo kalimti sa gobyerno, wa na mo lingia sa gobyerno. Lahi ang liderato ni Governor Cagas sa lalawigan sa Davao del Sur. And I'm very sorry go because the accomplishment report of the NCIP, wala nilang tanan na butang because matod pa nila, basig time conscious manghod sila. So I told them, next time, kinahanglan ninyong ibutang ang tanan, no? Sa tinuod lang, when I was a member of the Sangguniang Barangay Dalumay before, in which I could not forget this. Share lang ako ng gamay ng personal testimony. Nga nung makaingon ko sa iya kay Governor in terms of development
from the lowest grassroots level hangtod sa taas, iyahang gihatagan ng pagtagad ang development. Nangayon ko sa iyaha sa una, ibilat to basig nalimta na ni Governor, gusto na ko maparicall sa iyaha. Sa sityo niyo dalagit na lumay, mga dalagit no na diha. And it was happened, I was elected as a barangay councilor, barangay na lumay. Tungod kay kami, mga tao kami ni Governor, wag yung pumulaw mo sa kanito sa taas, sa iyahan office. Kung pwede ba din mo tagaan kung ka na dryer? Wag mo may kabularan sa among gamay na humay, sa gamay na lubi, na mahal ka sa mga dalagit nun. Kaya ba mo without any istorya ni God? Ingo siya, sige, balik din next week, pati akong lipayan. And until this time ko, nagpabilin pa ng dryer sa iyo dalagit. Mauna, ang mga dalagit ko dito, sulit kaayo sa kay Governor. And secondly, nangayon ang akong papa kay political mentor niya nga akong kamahan. Nangayon ito sa reservoir kay layo kaayo ni sa tubig niya sa Porongdos sa barangay Pangingan. Layo kaayo. Kinahanglan yun mo pababa, pinaka-50 sa taas, maglugdog laton, mga bata, madalaganon. Ug hangtod karon ko, isang mato na nagpabili ng reservoir. Sabi pang nahimo ng representative sa IP sector dali sa Sangguniang Panlalawigan, na malit ko nag-appropriate og budget 14 rules ng mga water cost, mao pa entire pagkausap. Tungod kay naputol-putol na, ikan sa una, ug hangtod karon naayo na yun ang ilahang ang host. You see, hangtod sa kamatayon sa tao, in terms of development infrastructure, they will never forget that. And I know na ang beloved governor, ang iyang anak, ang atong vice governor, ang asawa, kamoy congresswoman, grabe ang ilang support sa Indigenous peoples. Dahil mga tribal halls sa nagkalain-lain na municipality, kung anong hinungden ko, binapupusa ka dito sa taas, kay balubong ang akong magpangayong unta, nahatag naman mo. So, what is the use mo? Mag-istorya pa ko kay Gugog, mo na kinakita na ko. That's why I said, in terms of development, ang tribo, wala malimti o wala kung matalingti sa atong probinsya sa Davao del Sur to the leadership of our